Next printer natin, ang problema nito, nalaglagan ata daw ng object dito sa likod. Okay, so i-check natin kung totoo ba. Lagyan natin ng papel. Then try tayo mag-scan. So yan, may papel na. Confirm. Then scan kahit anong papel lang. Kasi hindi na nagpiprint, hindi nagpipit ng papel. Yan ay mag-cash out na. Okay, check natin. Copy lang. Black and white, okay. Copy. So we'll check. So wala oh. Ayan oh, maingay lang. So parang may nakaharang. Ayan oh. So yan lang. Hindi niya ma-pick up. So nag-error na siya. Paper out rear feeder. Paper feeder daw. So i-check natin sa likod kung bakit ba, ano bang nakaharang. So kunin natin yung papel. Flashlight. Tignan natin. So, meron pong papel oh. Tingnan nyo po. Yan, ito. Yan. May papel na ano. So, malaking papel. Tanggalin muna natin. So, in this case, kailangan natin ito. So, may dalawang screw dito.
matatanggal yun. Mas matatanggal. So ito po na-disconnect ko. Pinaka yung flex. Yan, natanggal. So babalik muna. Design ko. Walang halos pa. Zero-zero naman. Pwede nilagay ko maintenance because printer was not correctly ulit. So check natin. Just may tayo yan. Kasi may error to. Kaya siguro repairing. Copy tayo. Tap lang. Copy. Okay na. So click na siya. So check. Okay. So titignan natin ngayon kung buo ba yung apat na cooler niya. Okay, good news. So ito po yung kulay niya.
Mayroon ng konting putol dito sa black, pero the rest po is okay. Okay, so na-distract tayo, tumawag. So okay na po, ito lang konting putol yung black, so i-maintenance lang natin siya gamit dito sa ano niya, printer niya. So clean print head, yes, then proceed. Okay, start. So 3 minutes po yan, balikan natin after 3 minutes. Okay, so after po ng isang maintenance, buo na po yung kulay. Okay, so successful yung ano natin ginawa. So maraming salamat po. Susunod, bye.